Assalamu alaikum wa wabarakatuh. Ayon kay Abu Huraira radhiyallahu anhu, ang mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam ay nagsabi, "Ijtanibu as-sab'a al-mubiqat." Iwasan ninyo ang pitong malalaking kasalanan na nakakapagpahamak ng isang nananampalataya kay Allah. Subhanallah. Qalu, "Ya Rasulullah, wa mahun? Sinabi ng mga sahaba, tinanong ng mga sahaba, ano ang mga ito o ng Allah? Ano ang mga ito o ng Allah? Pati mismo ang mga sahaba rinun, Allah alayhim gusto nilang malaman dahil natatakot silang magawa ang pitong malalaking kasalanang ito na maaaring magpahamak sa isang mananampalataya kay Allah. Qal at sinabi ng mahal na propeta sallallahu alayhi wa sallam Ashirku billah Ang pagtatambal kay Allah subhanahu wa ta'ala Kasama sa mga halimbawa ng pagtatambal kay Allah subhanahu wa ta'ala, ay yaong manalangin ka, humiling ka sa mga patay na hindi kanila matutulungan. Hindi nila maibibigay ang iyong kahilingan. Pangalawa, was sihr, Ang panggagaway. Kasama na rito ang pamamaktol, kasama na rito ang pambabarang. Kasama na rito ang mga balikmata. Okay? Pangatlo, wakatlo qatlun nafsil lati Allahu illa bil haq. Ang pagpatay ng inusinting tao na hindi karapat dapat patayin maliban na lamang kung may hatol lang ating relihiyong Islam na pwede siyang patayin. Pang-apat, wa riba. Pakikinabang sa patubo ng utang. Halimbawa, umutang ako ng 1,000 at nagkasundo tayong babayaran ko after a month ng 1,200. Ito po ay tinatawag na riba. Panglima, at lumalil Ang kunin mo ang mga ari-arian, yaman ng mga batang ulila. E porket wala ng mga magulang yan, magiging halal na sa iyo ang kanilang yaman. Hindi po. Okay? Panganim, at tawalli yaw mazahf ang pagtalikod sa araw ng digmaan. So pinagbabawal po ng ating relihiyong Islam ang pagiging isang duwag sa araw ng digmaan. Pangpito, وَقَذْفُ muhsanatil mu'minatil Ang paninirang puri sa mga babae na mga inusente, mga mukmina. Sinasabi mong si fulana ay nakapagzina, si fulana ay gumawa ng ganito at ganyan, nakakasira sa kanila. Ito po ay lahat mabibigat na kasalanan na maaaring mapahamak niya ang isang taong gagawa nito. Kaya dapat po nating ingatan ang ating mga gawain sa pamamagitan ng pag-iwas, paglayo sa mga ganitong gawain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.